Hello mga ka-explorer! Welcome po kayo sa channel ko. Tara na at explore na natin to. Sa mga ka-YouTube pala natin dyan na money na, ay mayroong announcement si Google Adsense na ang Western Union ay hindi na available sa kanilang payment option. So, yun na nga. Western Union will no longer be available when choosing your form of payment. At dito sa Pilipinas, ang option na meron tayo ay ang cheque at ang wire transfer. Let me share it to you guys kung paano ang wire transfer. Sa wire transfer po, kailangan nyo po ng SWIFT code. So, ang makikita sa screen, ito yung SWIFT code ni BPI. So, BOPPI. Ibig sabihin, Bank of Philippine Islands, PH, Metro Manila. So, yun yung SWIFT codes ni BPI. Ang sa case ko, ginamit kong SWIFT code ay yung sa Metro Bank. So, makikita mo, meron ka naman makikita dyan kung ano yung mga list ng mga SWIFT code. Kahit mag-search na sa internet, may makikita kayo. So, yun yung example ng SWIFT code. So, start natin guys kung paano natin i-apply ang bagong payment option. So, pumunta ka lang dun sa payment, then add payment option, payment method. So, sa unang level ay optional. So, pangalan mo na lang bank details, like say kung ano yung bank details, pangalan na nilagay mo dun sa bangko mo, then kung anong bangko. Sa case ko, ginamit ko yung Metro Bank. So, yun. So, dito, sa part na to, ilalagay mo yung SWIFT code. Yun nga pala guys, ang SWIFT code ni Metro Bank ay isa lang. So, ang SWIFT code na ginagamit nila ay MBTC PHMM. So, ang ibig sabihin kasi ng PH is Philippines and MM is Metro Manila. So, kahit nasa probinsya ka, like sa case ko, nasa probinsya ako, ito pa rin ang gamit nila. Ibig sabihin, iisa lang ang SWIFT code nila, hindi pa nagbago. So, hindi siya per location. Pero for sure, kailangan mong itawag sa bangko mo kung ano talaga ang SWIFT code na ginagamit nila. So yun, tapos lagay nyo yung SWIFT code. After ng SWIFT code nun, maglalagay ka ng bank account number mo. So dito guys, kung ito yung gamitin mo, direct from kay AdSense, sila na magpapasok ng pera, ang income mo, AdSense income mo, diretso sa account mo. So no need na pumunta ka pa kay yung dati na traditional way na pupunta ka dun sa Western Union. Ang disadvantage at advantage ng dalawa, Western Union saka yung sa wire transfer, ang Western Union ay ikaw mag-withdraw, unlike sa wire transfer ay direct na sa account mo papasok ang pera. Ginawa na ni Google na cashless transactions ang pag-transfer. So sana ay nakatulong sa inyo to. Give comments below kung mayroon kayong na-experience din regarding sa wire transfer. And salamat.